What's up mga guys? Welcome sa aking YouTube channel. Ngayon po ay mag-unboxing po tayo ng binili ko po sa Lazadang nagustuhan ko pong bilhin dahil magagamit ko po siya aking channels na DJ Studio TV. Ito po siya. Yan. Isang malaking karton po. Bago ang lahat, sana panoorin nyo pong video na to hanggang dulo. At huwag nyong kalimutan na i-click ang subscribe, like, and share at notification bell para updated po kayo sa mga bago kong upload. Okay guys, umpisa na po natin. Buksan na po natin guys. Guys, unahin po natin ay ito po yung una pong nakuha ko sa karton. Ito po. Yan. Studio microphone. Professional microphone series po mga friend. Yan. Tapos, ito po yung isa. Singing. Ito po. Yan, singing live sound card. Yan po. Tapos po siya ang isa. Pop shell. Yan po, pop shell. Tapos meron pa pong isa. Mga boss. Ito po. Yan. Ang ganda. Tawag po dito ay recording microphone series stand. Yan. Binili ko po to sa halagang 1,650. Yan. Dati po kasi yung ginagamit ko na recorder microphone ay hindi po akin yun po. Hinihiram ko lang po. Kaya ngayon bumili po ako. Kaya umpisa na po natin mga boss na buksan. Okay. Unahin po natin to ang ito po. Kung anong laman. Guys. Ito po yung laman. Yan. Po mga friend. Ang tawag po dito ay stand. Ito po. Yan. Microphone stand po ata po to. Tapos ito po pangalawa. Ang pangalan po siya ay Pop Shell. Yan po. Buksan po natin siya. Yan, ito po yun, laman. Yung tawag po siya kanya ay pop shell. Ito po yung nagsasala po ng hangin kapag nagre-record ka po ng air impact. Dito po sinasala po. Yan. Tapos ito po singing live sound card. Buksan po natin. Yan. Ito po yung isang laman. Bali, dalawa po siya. Dalawa po yung laman. Yan, ito po. Live stream audio interface. Ito po. Yan. Ito po yung
volume ng mic. Tapos ito na po yung reverb, yung gumagawa po siya ng echo. Ito po yung mga sound effects sa baba. Tapos ito yung record, octave monitor, bass, tapos may autotune po siya, triple. Yan po. Tapos ang kasama nyo po ay mga wire. Ito po, mga connection po ito. Yan o. Ito po sa cellphone. Tapos ito po, kukunik pa ata sa audio. Pang record po. Tapos ito po, ganun din. Pareho lang po sila. Yan. Tapos ito po yung last. Studio microphone. Voice and everywhere. Yan. Studio microphone. Voice and everywhere. Buksan na po natin mga friend. Yan. Po siya. Nakakonik na po siya. Yan. Mic. Ito po yung mic. Yan po. Tapos ito yung wire. I-connect po natin. Ito po. Kinokonek po dito to. Yan. Tapos yan. Maganda po ito pang record. Maganda po itong mga idol pang cover song. Tapos ito po. Ito po. Yan. Pansala din po siya ng hangin. Dito po ata ito sinusuot. Yan. Yan. Yan po. Hello, sound check. Yan, ito po siya. Tapos, meron pa po. Ito. Yan. Ito po ata yung lagayan ng mic. Ito po yung lagayan ng mic. Yan, tapos meron pa po. Ito po. Yan, lagayan po siya ng mic. Yan. Tapos, yan. Ito po, kasama niya. Lagayan po at dito po ata yun kinakabit yung stand. Ito po. Ito po ata yun, dinudugtong. Dito po ata yun. Yan. Boss, ito po yung in-order ko sa Lazada. Pag nagustuhan nyo po ito, order na lang po kayo sa halagang 1,660 po. Kasi po yung payment po ay 60. Dapat 1,600 lang po yun. 1,600 lang po yun. Tapos, pag may mga katanungan po kayo sa akin na sa mga tungkol sa tutorial po, mag-comment lang po sa baba ng video na to para masagot ko po. At pag sa gusto po magpa-shoutout, comment lang po kayo dito na sabihin po na idol, pa-shoutout naman para ma-shoutout ko po sa sunod po na i-upload kong video. At syempre po, ulitin ko po, huwag kalimutang i-click ang subscribe, like, and share at notification bell para updated po tayo sa mga bago kong upload na video. Guys, sana magtulungan po tayo para umangat po ang ating YouTube channel at sa taong 2020 ay maging isang official YouTuber po tayo. Guys, sunod pa lang i-upload ko po to ay i-upload ko pong tutorial ay kung paano naman po i-set up ang microphone
ng BM800 microphone condenser po ang tawag po dito. Paano po i-set up? Thank you po for watching.